Ito ay wala lang, di ba? Simple. Fourth cut ng mga dialysis patient. Kinumpirma di umano ng mga puting ahas ni Maharlika sa St. Luke's Hospital na nagdadialysis na si Pangulong Bongbong Marcos na pilit namang tinatago ng malakanyang at ng mga bayarang mainstream media. Matatanda ang nag-viral ang larawan ni PBM na may bukol sa kanang kamay na palataddaang tusok ito ng karayom na sumasailalim sa dialysis. Nais nice nga ng taong bayan na maging totoo ang palasyo sa totoong estado ng kalusugan ng Pangulo dahil nakasalalay din ang siguradad ng ating bansa. Katulad na lamang ng pagiging adik ni BBM sa ipinagbabawal na gamot na hanggang ngayon ay itinatanggi ito ng Pangulo. Komento pa nga ng ilang netizens, Chismis lang po na may sakit si BBM, kitang kita naman sa kanyang itsura at kutis na napaka healthy niya. Malamang yung marka sa kanang braso ay kagat lamang ng ipis at hindi dahil sa nag-dialysis. Siya ay immoral. Este, immoral pala. Sabi ng kilala ko na manghuhula may problema sa health si BBM kasi yung mukha niya manas. Kapag ang Congress nagmadali sa impeachment kay BB, alam na in my experience as staff from dialysis department sa Saudi. Kung ganoon sa arms niya, ganoon talaga ang muka ng fistula for dialysis. At usually, ang muka ay nagmamanas. Pagtutuong nagpapa nagpapadialysis at tapos chemotherapy, yan po ay indication na, na malapit ng kunin ng kanyang Diyos na si Lucifer. Waiting na kung baga. Ang iba pang analysis niyo tape tape record, di ba? Yung kanyang video. Pero ako, nadudod, di ba? Kaninang umaga, nag-vlog tayo um, umaga dito sa uh, sa Pilipinas yung time na pwede naman siya magsuot ng the same jacket kasi ako paulit-ulit ng paulit-ulit ako ng jacket 'di ba from June 24 Karina at uh, pwede naman siyang umulit talaga ng jacket sa uh, bagyong enteng na kung saan na nagsasabi niya na do nag, siya ng mga reporters o uh, ng mga nang sinungaling na reporters o mga bayarang reporters na o oh, may sakit daw po kayo, may ganito daw po kayo, da-da-da-da-da. Di da, da, da. ang sagot-ikuting doon, do I look sick? Okay? So may lumabas na mga syonga bells na ito daw ay uh, palpak daw yung puting ahas. Kailan po ang puting ahas? Actually, yung kay Garafil ngayon, yung pagtanggal sa kanya, last year ko pa sinasabi sa inyo yan. Right? Yes, yeah, si Chelo ay nag na sabi ni Julian Sword. O oh, ito, yung mga naniniwala kay Marcos Jr. na hindi sila nagbubugan ni Lisa Tanas, na hindi sila nagkabukulan o hindi nag -code blue si Bangag Jr., nabudol na naman muli kayo. Imagine nyo, niloko na naman kayo ni Bangag Jr. Kasi ipinakita na, buti na lang may mga magagaling. Thank you. Uh, sila Maytet, sila Sandra, palang na talaga namang kahit ako ya uh, nag, nagpapay na natutulog kayo din mga palangga ay nagpapakita ng inyong pagsasaliksik. So ito yung picture on the day na tinanggap ni Bangag Jr or uh, na tinanggap nakipag-meeting sa uh, Colombian ambassador. So itong picture na ito ay galing doon sa RTVM. Itong araw na ito, syempre formal, ano yan, formal meeting, di ba? Uh, dignitaris. dignitaries ek, ek syempre hindi siya pwedeng magsuot ng naka-jacket siyang kulay pula na parang kunwari, yun know, o, rescue niya yung mga nalubog ng baha. O uh, ito, magpaliwanag kayo. Okay? Magpaliwanag ang mga hitad. Asa na yung ano, uh, comment ni Palanga kanina? Okay? Labo ng mata. Okay. Tiyan so, natin. Okay. Sabi ni Palanga, Madam A1 po lahat ng information. Oh, ito. Magpaliwanag kayo. That one. Yan yung kaniyang bukol. Yan yung araw. Oh, ito dito sa mga Palanga. Ano yan? Ayan yung bukol. Ni Bangag. Okay. Ito. Nakatanyo yung bukol. Tatlong gadget kasi yung ginagamit natin. Ayan. Code bukol. Okay. Yan yung araw na nagsisinungaling si Bangag. Ayan, na tinututo ko sa YouTube natin. Ayan, nilapit ko. Code Bukol. Code. Code Bukol. Bukol. Okay, Bukol. Okay, nakita nyo na. Okay? Nakita nyo, ang dami na nag-post. <clears throat> Anong ibig sabihin yan? Ano ba yung, ano ba yung part ng tao? Ito, di ba? Itong front ng ating elbow or anti-cubital uh, ek Okay, sa medical term. So ito, di ba? Ano ba yan? Diyan kinukuha ang dugo. Okay, yung blood sample dyan sa vein mo. Actually, ako hindi, ano eh, hindi ako, hindi visible yung vein ko eh. Kaya, nung nakaraan, nung nagpa-medical ako dito, ako yung nakuha, kinuhaan sa dorsal area. Back of the hand. Okay? Right? <clears throat> Or pwede rin ng IV. Di ba? So, anong ibig sabihin yan? Bakit may lump? Bakit may bukol? Hindi mo kailangan magpaka... Hindi mo kailangan maging medical inclined or uh, hindi mo kailangan na uh, mag-aral ng pagdo uh, pagdudoktor o pag-nurse. ba? Diba? Kung... <clears throat> kung ito ay... Kung ito ay wala lang. ba? Diba? Simple. Pwede, pwede rin yan fourth cut ng mga dialysis patient. Pero most mostly dito takalagay sa jugular area, 'di ba? Tsaka dito sa sa chest, 'di ba? Sino nag nagano sa inyo nag dialysis dito, 'di ba? Kasi more safe dito sa area na 'to. But we're not gonna talk about dialysis here or medical terms, 'di ba? Kasi hindi naman 'to subject for nursing review or whatsoever. 'Di ba? Ang sinasabi lang natin, may bukol siya. So, kung may bukol siya, ano ang pwedeng nangyari doon? So pwedeng sinaksakan siya ng what? Pwede siyang sinaksakan ng IV para, uh, you know, for emergency. For emergency, uh, tawag dito, for emergency uh, medication dahil nga based dun sa ating puting ahas ay nag-color blue siya. Dahil nagsapakan sila ni Lisa Tanaz at si Lisa Tanaz ay may tulong dugo dito then tinawag nyo yung PSG tapos in-airlift sila papuntang St. Luke's. Ayon sa puting ahas. Alright? So ngayon, pwede ka bang magkaroon ng bukol na iuntog mo yung sarili? Pwede rin. Pwede nagbag-aanuhan kayo, whatever. Pero yun know, na very visible nasa, nasa dito sa area na ito. So ibig sabihin, pwedeng sinaksakan siya ng uh, ano, at siya ng dugo o sinaksakan siya ng gamot, whatever gamot para, you know, o pwedeng steroid, pwedeng Uh, anything na pwedeng nga uh, mag-help sa kanyang pag code blue para i ano siya i ano i ano siya i revive di ba pwedeng ganun ang nangyari diyan or pwede rin uh, nung nilalagyan, nilalagyan siya ng ano siya ng IV medicine through this uh, area mga kababayan ay nagkaroon ng pag ang tawag doon sa term na yun pinag-usapan namin ng kaibigan ko kanina infiltration. Ibig sabihin na imbis na yung yung uh, IV fluid, whatever fluid inside para i-revive siya. Kung ano man yung nararamdaman niya during that time dahil sabi ng ating puti nga, sirap siya huminga, mga kababayan ay nag uh, pwedeng nag-dislodge yung karayom o pwedeng yun nga yung mga yung water or intravenous fluid ay nag, you know, nag uh, tawag dito, nag-infiltrate, hindi napunta dun sa blood, sa vein niya, para sa kanyang, uh, tawag dito, sa kaniyang uh, intention, uh, yung, in, yung, intention ng gamot para dumaloy sa iyong dugo. Kaya sa, sa, sa salitang, ano, sa layman term, sa maintindihan natin, kumalat yung, uh, pwede yung gamot, yung fluid, o whatever. Kaya nagkaroon siya ng lump or bukol. Okay? So ano ngayon? Sino ngayon ang fake news? Bakit siya nagkaroon ng ganyang bukol sa kanyang inner elbow? Bakit siya nagkaganyan? So pwede nga nagbugbugan sila ng bonggang-bongga talaga at pwede rin yan galing sa uh, medical procedure na sinasabi ko. O, oh, sino ngayon ang fake news? Hindi e, kayo mga tsunga bills na umaasa lang kayo dito sa puting ahas, tapos all of a sudden, naniwala kayo kay Bangag Junior. Ibig sabihin, Bangag din kayo. Kasi mahina ang inyong pangunawa, mahina ang inyong paintindi, na bigyan kayo ng konting tinapay, tatangu-tangu na kayo at nawala na kayo sa inyong paninindigan na ang inyong Bangag na, na presidente ay araw-araw nagsisinungaling. Diba? Araw-araw nagsisinungaling. Tapos ngayon dahil inggit na inggit lang kayo dahil hindi kayo nabibigyan ng mga information ng puting ahas kaya sasabihin nyo ay palpak ang puting ahas ni Maharlika. Nurses, doctors, meron ba dito? Okay? Yes. Leakage, tama, si Susan. Leakage, dislodge, infiltration, yan yung mga common medical terms na possible na mangyari sa dito sa... Uh, area na ito. Okay? So, yaan. So, yung mga syunga na mga tanga na mga nabudol, magpapabudol pa muli sa'yo dahil inggit na inggit talaga kay Maharlika dahil hindi nabibigyan ng uh, information galing sa puting ahas. Hindi kasi nagtitiwala ang puting ahas sa inyo kaya ganun. Alright? So, yun yun. So, ano ngayon? Operation, ano? Code bukol. Ano? Sino paniniwalaan nyo? Si Kuting na sinasabi niya na hindi siya sick? Pero dito, pinagluloko kayo? Ulit-ulitin ko pa ba na araw-araw siya nagsisinungaling sa 5,500 flood control? Na uulitin ko pa ba na, oh, yung bagyo kasi malakas lang yung hangin, nung enteng. Ang problema, malakas lang yung hangin. So magpapaniwala kayo dito sa bukol, physical yan. Sabi nga dito, mga palangga, Ayan. Bukol. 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 Ayan. Oh, Bukol. Ano yan? Ano yan? Sino ang fake news? So, it, it's so, ah uh, parang ito, yun yung nakakalungkot sa inyo dyan sa Pilipinas. Imagine nyo, naniwala kayo kay Bangag Junior na hindi siya na ospital, na hindi siya na, kailan ba nagsabi ng, kasino, ng katotohanan yan? Kailan ba siya nagsabi ng, ng totoo na sinasabi? Babalikan natin, lumusob sa KOJC na ang mga pulis walang dalang armas, hindi nag-tear gas. Tapos isang kuk, ganun lang dahil kayo ay, you know, na, yung na rin siguro kayo. Diba? ba baka tumat tumitira na rin kayo ng pulburon. Sa isang iglap lang, napaniwala kayo ni Bangag. Oh my God, don't believe with that kind of vloggers, mga palangga. Or yung mga page na kajotahan lang tinitwist yung utak nyo, nababasa ko kasi eh. I mean, si Marika, sabi ni ganito, sabi niya, it's BS. So now, I will ask you mga darling, sino ang nagsasabi ng totoo? Ang puting ahas? Ayan? Oh. Can you comment? Oh, yung ibang mga ano dyan. Yung ibang, oh, doktor nang pakomenten natin. Oh, yung mga, mga, uh, well, you know, even yung mga medtech yung nag withdraw ng ano ng blood and everything saan niya kinuha yan so maraming possibility yan yun nga pinaliwanag natin na dislodge si karayom ng infiltration hindi makita yung vein kaya tusok na tusok o baka naghanap ng ibang vein pero i don't think may nagsabi na uh, possible na dialysis port cath, doon pwede rin port port catheter but you know that right mga medical students. Oh, sabi ni Palangga, oh, alam niya, infiltration. Di ba? Ang pinaka-safest port catheter uh, placement is right here. Diba? Di ba? This is jugular area. Di ba? Kaya nga, you know, so, ang dami kong uh, mga pasyente na nahawakan na nandito sa area na yun. Lalo yung mga cancer patient, mga ganyan. Parang nag-talk about you know, kasi that's, ano eh, very, ano, so naka-cover yan dito. Pero kasi kay Kuting, if you talk about ito yung access dito ni Kuting, kung nagdadialisis siya, kasi may ganong theory na sinasabi na, na dialysis si Kuting, I don't think so. Kasi ang dialysis, mga palangga, port cath o port catheter, hindi yan pwedeng, ah, bukas may dialysis ka, tutusukin ka na naman. Diba, tatanggalin, tutusukin ka, permanent well, it's not permanent. Temporarily, for a while, nandito siya. Para in case of emergency, blood, blood drawing, uh, pag-inject ng medication, a dialysis treatment, nandiyan lang yung placement niya. Nakatago lang. Di ba? But not here. So definitely, uh, emergency lang yung nangyari. Saka so, sinaksa ka ng steroid or whatever pang pakakalma sa kanya. Right? Naluma si Satanas at Pinocchio kay Bangag. Okay? It makes sense now bakit palagi siyang mukhang hingal sa mga interview siya, mukhang panay congested sabi ni Regina Palomares. 'Di ba sinabi natin sa inyo, 'di ba nag, nag stem cell pa 'yan according to our putting as sa Germany. 'Di ba? At naisabi ko rin sa inyo, wala well, nila natin makuha ang medical ano niya history kasi that's you cannot get that unless na may mag-leak. Okay? Ang kanyang medical history ma, ma matatanggal yung doktor. <laughs> O mga nurses na magbibigay noon. ba? Diba? Merong mga nagsabi sa ating puting ahas na closest, na meron siyang liver problem. Okay? Pero yung issue dito sa code bukol o code bangag, it's not about liver cirrhosis o kung anumang mga gamot, mga uh, underlying condition niya. Wala tayong pinag-uusapan kahapon. Ang pinag-uusapan natin, bangag na bangag, si Lisa Tanas at si Junior, nagumbagan, nagsapakan, sinapak niya ng cellphone si Lisa Tanas, nagbugbugan sila, di ba? Then si Marcos Jr. nakaupo sa upuan na nagkukulor, nagkukulor blue man, nagkukulay blue. Yun yung nakita ng mga PSG at ng mga staff nung binuksan ang pinto dahil nagtawag si Lisa Tanas ng uh, emergency para ilift sila. sila. Alright? So now, ano ngayon? Sino ang sinungaling? <laughs> sino ngayon ang nagpapaniwala kay Bangag? Hmm. Kaya mo, nurse, nurse din to si Palanga. Oo, oh, eto sabi. Ito magandang comment. Kaya pala, long sleeve barong or jacket lagi ang suot ni Bangag. Last year pa ako naka-observe niyan. Na parang nag-dialysis. Dialysis is not here. Dito, Palanga. ba diba? Dito ang safest kasi eh. Dito, sa jugular vein. Okay. So ito uh, IV ano lang yan. Uh like withdrawing of blood and uh, medicine and everything. Pero hindi dito. Eh, di ba may mga kayo may mga kamag-anak kayo may dialysis patient kayo? Not dito kasi ang delikado yan, risky yan eh. Kasi ginagalaw-galaw mo yung kamay mo. Mamaya pag nagal-touch oh, di dislodge ka na ng bonggang-bongga. Oh, seepage. Si that's good. Infiltration, and extravasation. That's good. Oh, marami tayong mga ano dito. Mga may medical ano area, area, uh, area of concentration. Oh, fistula po. Yes, that's another word. Ngayon, ang punto de vista natin dito, sino ang sinungaling? Kaya gusto ko ipakita 'yan sa inyo, mga palangak. Yeah, na maga, sa, sa madaling salita. Sa madaling salita, ay maga na maga ito. Ano ang dahilan? Ano yung nagkataon lang during that day na sinabi ng ating puting ahas na na-emergency sa saha, na na-lift siya papuntang hospital? So ano to? So ay ayun ang paliwanag. Bakit siya may lamp doon? Bakit siya may buko? Or pwedeng phlebitis? ba diba? Na maga ang kanyang vein. Nabugbog ng karayom. Pwedeng ganon. Okay. So now, malinaw pa sa sikat ng araw na yung ibang mga vloggers na pinapalo ninyo, eh, maaaring hindi yan para sa bayan. Or they're para, para, sa, or para sa views, o sasakay lang. So, that's BS. ba? Diba? Kasi kung para ka sa bayan, mag investigate ka. Bali ka pwedeng sumakay sa mga bangag. Imagine mo, naloko na naman kayo ni bangag. Sina, eh, the moment na naniwala kayo may Marcos Jr., okay, sabi ni ofw W's channel, bruised and inflammation. It's combination. Anything could happen, mga palangga. Oh, Sabi ni, sabi ni palangga, o, oh, tiga mo, mag, ano, mag review na lang tayo dito. <laughs> sabi ni Chacha Plibaitis kung namumula. Good point din. Oh, medyo malayo kasi yung ano, yung video kasi yan, hindi naman still camera, at kung todo makeup siya, oh by the way may pinakita pa sa akin makeup may pasa pa oh may pasa pa, asan na yung pinakita sa akin na may pasa I think, ito, oh, ito yung time naman, oh ito, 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 ito. oh, may pasa, si Bangag oh asan yan, nagsapakan oh ayan, iporensik nyo bakit may pasa, si Bangag, oh ito asan yan, pasa oh ayan, pasa okay, yan yung pasa Nakita nyo yung pasa? Pasa, pasa, pasa. <laughs> oh my God. It's just so sad kasi ang matahalata. Actually, nakakatawa lang yung mga taong trying to destroy my credibility and my puting ahas. Yes, kiki yung mukha. You know, the fact na dinidestroy nyo ang mensahero, then you're acting like you are supporter ng bayan you're not supporting ng bayan. You are budol-budol din. Nabudol kayo ni Kuting. Ewa eh, din sa sunod-sunod. Nakasinungalingan ni Bangag Jr. Mayroon kami 5,500 na flood control. 20 pesos ang kilo ng bigas. Puhangin lang niyang bagyo enteng. No, walang armas yung mga pulis. Nandyan sila para you know, ipagtupad ang batas. Harap-harapan na sinisira ang batas. Oh, Naalala niyo, sino nakapalo dito sa inyo? Last year ko pa sinasabi na papalitan si Cheloy di ba? Diba? Meron pa nga dyan, mga palangga, information. Sinabi ko sa inyo yon na, ba diba, nasunog pa bahay niyan? Na possible, na intended yan? Okay, tigyan natin. Dito ko yung kasi dito nabubura yung record yung ano namin yung usapan namin ng puting as. Yung tungkol kay <clears throat> yung tungkol kay ano Chavez uh, pagpalit ni Cesar Chavez. Last year pa lang, ay tinatrab nagsisiraan na yung mga yan si Cesar Chavez. Yan yung pinalit na yan kay Chelo si Bukangkang. Okay? Si Emerald Bukangkang. Si uh, Franz Imperial. Yang mga inayupak niya, nag-aaway na kasi gusto nilang tanggalin si Chelo. Si Chelo kasi choice yan ni Bangag. Okay? Si Chelo ay Jotoksky choice yan ni Bangag. Ngayon, si Imperial, yung sila Bukang Kang at si Chavez, yan ay mga, ah uh, mga ahas ni Lisa. Pare-paro lang silang ahas. So, nag aaway away sila. Okay? nag aaway away sila kasi yung grupo ng ni Satanas Lisa ay gustong mga kam ng kaban ng pera ng bayan. Ganon din ang grupo ni uh, in Infernis dito kay Garafil. Yung iba dyan kasi, makamatino, yung ibang konte wala lang magawa, 'di ba? At na yung tatanggalin, yung tatanggalin yung uh, mga staff ni Chelo Garafil. So anong ibig sabihin niyan? Tuloy-tuloy na 'yan. Mismo yung itinalaga nila na mga cabinet secretaries ay tinitira nila, ginugurgur nila at isa't isa. Yung mga staff ginugurgur din. ba? Diba? That is code. Code what? Code mass termination. Ano ang senya? Anong impact niyan sa pamumuno ng isang bangang? Wala sila sa tamang katinuan kasi sila mismo ay nag-aaway-away. Imagine niyo, Okay. June 13. Ano ba to? Ah, hindi, hindi. Ito. <clears throat> temo April, temo April 2. Ano sabi sa akin ng puting ahas? Okay. Ito, binabasa ko to ha. Pwede ko naman to ipakita. Tatak Ay, hindi, huwag ko na ipakita. Okay, sabi dito, April to, Madam, sinabak ni Jotok at bukang kang si Cesar Chavez na siyang mag-handle ng PIDEA issue. Remember? Anong ginawa ni Cesar Chavez? Tinawagan, di ba ang Tribune, pinost ng, ng Daily Tribune, yung pre-op and, uh, pre-op and authority to op doon sa uh, kung saan, noong 2012, yung dokumento na nagpapakita na si Bangag Jr. ay nagsisingot kasama si Maricel. Sinabi ko to sa inyo, di ba? Inutusan ni Jotok Cheloy si Cesar Chavez na trabahuin ng Daily Tribune na i-take down yung post. Nagkamali ba ako? Oh, hindi ba tinake down nila yung post? Nag-sorry ang Daily Tribune? Nag-sorry ba o oh, tinake down nila yung post? Ko, kasi senior nila yun eh. Yung pre-op at saka authority to-op. Kinausap ni ayun dito sa ating puting aso kinausap ni Chaveson at inatasan siya ni Cheloy. I told you about it. Ito ang mga sinabi ng puting ahas. Hmm. Ito pa. Okay. Ang dami actually. Oh, January 4 of 2024. Ano sabi? Miss Marlica, may rego doon sa PCO. Ang team Teletubby Sino si Teletubby? Ang Diyosawa niya, si Chetoy. Okay, bukod sa Team Emerald, ang Diyosawa niya at Team Threatened ni France. Diba? HR and Gerald. Ito si HR Mercado and Gerald. Pinagtutulungan na ang bago na si Cesar Chavez since he has become the new apple of the eye ni babaing ahas. I told you about this na! Okay, eto sabi pa dito. Sabi ko pa nga, sabi ko pala sabi ko palalim na ng palalim at palala ng palala ang nangyayari sa bago sa bagong Pilipinas okay sa bagoong ba Pilipinas that was uh, January of, of, this year Sabi ni puting as Teletabi may plan B na okay Ah uh, wag na sabihin yung plan B niya pala kasi wag na yon right ano sabi Aha All right. Anyway. Ano <coughs> yan? Da -da -da uh, okay. Ang daming mga <coughs> sinabi ng puting ahas. Okay, but ganun pa man, last year sinabi ko na sa yun sa inyo na operation nila ay tanggalin si Teletubby o si Garfield. Nagkamali ba puting ahas? Nagkamali ba? Balikan nyo video ko. ba? <laughs> diba? Yung mga palangak, balikan nyo, nagkamali ba? Hindi. Saan nilagay si, si Garafield ngayon sa Meko? bakit siya nilagay doon. Ayon sa ating source na puting ahas, mainit na mainit na balita. Hmm, tingnan natin. Okay. <clears throat> sabi niya, Miss Marlika, di ba naalala mo, sabi niya, in-expose mo natungkol sa nasunog na bahay ni Cheloy. Eh. Tanungin mo, sabi niya, tanungin mo si Celoy eh, na pinasunog ang bahay niya. Ngayon, Celoy, eh, sino ang nagpasunog ng bahay mo? Dahil alam mo eh, dahil may nag-tip daw sa'yo na umalis ka ng bahay. Sino, Celoy, eh, si, ba si Lisa Tanas ba? Kasi si Bangag, kasi kaalyado mo si Bangag ang ang tumitira sa si Lisa Tanas dahil yung mga gustong ipalit sa yun ni Lisa Tanas, mga kaalyado niya at mga asong ulol niya na nautusan niya. Magsalita ka, Cheloy.